Paging Dr. Gary C. Please proceed to the Geriatrics Department. Emergency! Emergency! Paging Dr. C. Emergency! Emergency! Hello po sa inyo lahat. Si Dr. Gary C. po ito at nanunod po kayo ng gabay sa kalusugan. Uh, malamang by now, eh, nabalitaan nyo na po yung nangyari kay uh, Mr. Ronaldo Valdez, no? Yung kilala sa Lolo Sir. at uh, nakakalungkot at nakikiramay po ako sa buong pamilya. Ang uh, sinasabing dahilan ay may kinalaman daw sa depression. So siguro magandang pag-usapan natin ngayon 'to dahil naalala ko nung nagpunta sa akin si Mr. Valdez o si Mr. Gibbs mga March of uh, 2023. Nakwento niya yung kanyang medical history at uh, nasa balita naman na uh, December 2022, which is one year ago, ay siya ay naoperahan, may kinalaman sa prostate cancer. So, nung nagpunta sa akin si Mr. Gibbs, ang kanyang main concern ay yung mga pananakit ng kalamnan, buto. Uh, particularly, dala na rin ng aging because of uh, arthritis. At uh, may konting duda ako na baka may kinalaman din dun sa kanyang prostate yung problema. But hindi natin pag-uusapan yung kanyang medical Uh, history. no? Ang pag-usapan lang natin yung nababalita na di umano kasi hanggang ngayon hindi pa confirmado as of this airing kung siya ay totoong nag-suicide. At ang sinasabing dahilan ay uh, depression at ito ay kinonfirm nung kanyang mismong matagal ng uh, manager na may, may mental health problem o issue na kinalaman. So, Uh, nung nag-usap kami, uh, nagulat ako masayahin siya eh. Very jolly, very nice guy. At ang unang-unang sinabi ko sa kanya nung nagkita kami, Sir, ako'y humanga sa inyo dun sa role ninyo dun sa Seven Sundays. I'm sure na marami sa inyo nakanood, no? At uh, na-post ko to sa akin Facebook before. Yung role niya doon, parang isang magulang na sabik. Sabik, ka Sa pagmamahal o pag-aaruga ng mga anak. Kaya sa isang banda, dun sa movie na yun, nasabi ko, marami akong pasyente na mga senior citizen, mga tatay-nanay, na halos yun mismo ang kadalasang dinadaing. So, nakwento niya, ay, Doc Gary, napanood mo pala yung movie ko? Oo, oh, napanood ko, sabi ko. At nagkwento ako, may very jolly. Actually, napakamasayahin na tao. But siguro, uh, isa sa pag uusapan namin na uh, hindi naman to as doctor-patient na uh, uh, relationship ay uh, yung sharing. Sabi nga niya, eh, alam mo do, kaya ako eh, marami akong mga project na hindi ko na nagagawa sa TV at sa movies dahil nga hirap ako maglakad. So, nabanggit niya yun. So, sinabi niya pa, 50 years na ako nasa ganitong uh, ano, na movie industry na tinatawag na showbiz at talagang parang hinahanap ng katawan niya yon So, yung nagkaroon ng pandemic, may kinalaman din sa mga lockdown-lockdown, eh, tuloy-tuloy na may -tuloy nakaramdam siya ng pangihina. Ngayon, uh, naisip ko na pag-usapan natin itong depression kasi pag ang isang tao dumay na parang nalulungkot siya, ano bang kadalasan sinasabi ng kamag-anak? Ang hina naman ng loob mo. O, oh, drama-drama mo. Hindi natin inintindi. May napanood ako isang commercial, no, international na commercial to tungkol sa mental health. Na magkaibigan sila, parang senior, lalaki pareho. Nanonood sila ng uh, football. Yung isang lalaki, every time makashoot, yung makagol, yung kanyang uh, uh, team, siya ay tumatalon at ang saya-saya. Samantala yung isa, nakaupo lang. Maski na masaya yung kasama niya, siya ay parang, parang bland lang. Wala. Walang reaksyon. Palagi pag manunod sila, ganun ang reaksyon ng lalaking isa, masayang-masayang isa na malungkot. Pero maniwala ba kayo at the end of that commercial, yung mismong masaya, siya ang nawala. Siya ang namatay. Siya ang nagpakamatay. Ano ibig sabihin na minsan yung taong akala mo lang masaya, yung pala silang dumadaan sa matinding depression. So, Maraming mga pasyente na dumadan sa depression ayaw magpatingin. Natatakot sila na i-judge sila. Eh, ang pa naman ngayon ng social media, mga basher. So, parang kulang tayo sa pag-unawa. Napansin ko, kulang tayo sa pag-intindi. Ilagay nyo kung kayo ang nandoon sa ganong posisyon. So, ano yung mga dapat atin bantayan? So, itong sasabihin ko pong ito ay para sa mga nanonood ngayon na maaaring dumadan sa kalungkutan, depression. Kasi pag sinabi mong kalungkutan o sadness, iba po yon sa depression, lalo na clinical depression. Lahat tayo dumadaan sa isang bahagi ng buhay natin na malungkot. Halimbawa, bumagsak ka sa exam, bumagsak ka sa board exam, sa medical board, or kung ano man, malungkot ka. Pero panandalian yan. Ganon din po yung ang ka, nasunugan ka, nanakawan ka, okay, nagkasakit ka. Ilan ang nanunod ngayon ang depression nila dahil first time nila magpapasko, na hindi nila kasama yung mahal nila sa buhay. Mapaasawa man, anak man, o kung sino man. Hindi ba? Naisip ba natin yon na ang dami nagdiriwang ngayong araw ng kapaskuhan pero meron mailan-ilan na nalulungkot? Inintindi ba natin sila? E paano kung tayo nandun sa ganung posisyon? Maintindihan ba natin? Siguro kailangan ba natin maranasan yung mga naranasan nila bago natin sabihin na ay totoo pala to. Kaya itong mga sasabihin ko ngayon ay para mabigyan lang kayo ng mga ano ba yung mga warning sign? Ano ba yung mga dapat bantayan mo? Ano yung makikita mo sa kasama mo sa bahay na ba nagbago ah? At baka ito ay kailangan ng professional help. So, wag mag na magpatingin sa isang psychiatrist, psychologist. Minsan, kailangan lang ng psychotherapy. May makausap, may labas din sa mananlob. Ilan na mga pasyente nagpupunta sa kliniko ng mga senior citizen na pag tinanong ko na tungkol sa mga buhay-buhay, bigla na lang iiyak. Magkukwento. Pagkatapos ng kwento, Dok, lumuwag ang pakiramdam ko. Sa pakikinig lang natin, malaki na may tutulong natin. Okay. So, ano yung mga signs and symptoms na dapat yung bantayan? Ito po, iisa isahin ko, ha? Ito. Number one, malungkot. Walang gana sa dati niyang interesado siyang gawin. Halimbawa, alam nyo mahilig siyang mag uh, malling tapos ngayon hindi na lumalabas ng bahay. Yung dating masaya siya, nagbabasketball siya o nagte-tennis o kung ano man ng sports niya, biglang nawala. Nawala ng ganang kumain pero may iba naman, kain naman ng kain, isa sign of depression din. Yung feeling may anxiety, hindi mapakali, hindi balisa palagi. Umiiwas sa mga tao, nagkakaroon na ng daing na hirap matulog o nakikita nyo na pa, umaga na. Mababa ang kumpiyansa sa sarili, may feeling na wala siyang halaga o unworthy siya o siya tinatawag nyo na parang worthlessness o kaya may guilt feeling palagi. Yung mga yan eh, maaring, o ba wala naman delikado dyan, pero paano yung nagkaroon na ng thoughts of suicide? Yung mga nagbibilin, ha, nako, pag ano, wala na ako, ha, ganito, ganito. Huwag nyo rin babaliwalain. Maaring iba, eh, kumukuha daw ng simpati sa kamag-anak. Sinasabi, oo, oh, maarte dumadrama lang sinanay. Pero huwag nyong sabihin yan. Pakinggan nyo, bakit? Bakit mo nasabi yan? Ano bang sa tingin mo dapat namin gawin para mawala yung ganyang pakiramdam mo? Uh, sa totoo naman, ha, huwag kayong magagalit. Marami naman sa inyo mga anak talaga na napabayaan yung magulang. Yung magulang nyo na maaaring gusto lang magsimba, nagpapasama, ang sasabihin, wala akong time, busy ako. Anak, sa mo ko sa doktor. Ay, nako, may gagawin ako, dok, eh, no, may gagawin ako, anak, hindi ako pwede magano eh. Sasabihin ng anak pala sa nanay, nanay, hindi ako pwede kasi meron akong overtime yon Napabayaan natin eh. Masakit man sabihin, nung bata ka, may sipon ka konti, dinadala ka kagad sa doktor. Nagtatay ka, dadaling ka agad sa pediatrician, pero kayo, mga anak ngayon, ginagawa nyo ba yan? Tapos nagtataka kayo, bakit sasabihin nyo, nagpapapansin? Eh, hindi nyo naman talaga pinapansin eh. Sasabihin nyo, KSP? Eh, hindi nyo naman talaga pinapansin, kaya KSP, kulang sa pansin. Totoo yun. So, ayusin natin. Ngayon, bibigyan ko lang kayo ng seven types of depression na dapat nyong bantayan. Ito po yung pitong uri ng depression na lahat tayo maaaring dumadaan sa isa sa mga babanggitin ko. Number one, yung tinatawag na situational depression. Pag sinabing situational depression, ito ay nagmula sa isang pangyayari tulad ng namatay ka na sa buhay, nagkahiwalay, o yan, baka yung mga fans ni Kathleen, diba? yung Kat, ano, Katniel, eh, nag-break up, o kaya ng trabaho, o kaya nagkaroon ng sakit, situational. Sakit na maaring panandalian, o sakit na panghabang buhay. Maring ito ang isa sa depression na naranasan ni Mr. Gibbs o si Sir Ronaldo Valdez. So, situational. So, pag naayos mo situation, okay. Pero yung sa situation niya, kung, kung health man yun, no? We can only speculate, no? Baka health nga yung dahilan na depressed siya dahil hindi na niya nagagawa dati niyang gawain because sa mga kanyang health concern at maaring permanent, maaring isa sa depression yan. Number two, persistent depressive disorder. Ito yung dalawang taon na higit na nandung ka sa ganung mga sitwasyon na binanggit ko. Yung mga wala kang gana lumabas, nagkukulong ka sa bahay, ayaw mo makihalubilo. Persistent ang tawag. Number three, seasonal affective disorder. Ito yung mga taong pagtagulan ulan o kaya nagbago yung season. Eh, malungkot sila, na mas gusto nila nagkukulong sa bahay. Pero seasonal lang yan. Ibig sabihin, depende sa panahon. May tinatawag na melancholia. Ito naman yung feeling of complete loss of pleasure sa lahat halos ng mga basic na gawain. Yan yung mga wala na talagang pakialam. Hindi na naliligo, hindi na kumakain. Yan, lahat wala. Number three, Another seasonal affective disorder na may kinalaman sa season, yun number 3. So, inulit. Number 4, melancholia. Number 5, menstrual dysphoric disorder. Ito yung mga babae naman during menstruation. Ilang araw bago mag-umpisa yung kanilang buwan ng dalaw, may depression. Panandalian din, based sa cycle lang. Then, postpartum depression. Nakarinig na ba kayo mula nung nanganak yan? Ganyan na siya? nakukulong sa bahay, na depressed Postpartum ang tawag. All of this, kayang ayusin. Kailangan lang pumunta sa psychiatrist or psychologist. And number seven, atypical depression. Pag sinabing atypical depression, ito yung na-experience yun na may period na nadidepress ka with movements of positivity and happiness. Saan ka naman makita? Maski na masaya ka dapat, nadidepress ka pa. So, experiencing period of depression with movements of positivity and happiness. Eh, ang hirap niyan. So, temporary yung mood nyo nagbabago-bago. So, all of this, yung mga tinatalakay ko ngayon, maayos yan. Meron, meron po mga sometimes chemical imbalance na binibigyan lang ng gamot na iinumin for ilang, maring ilang buwan lang, at once na naka-recover, back to normal. Ang problema lang kasi kung lumalalim na lumalalim yung depression at hindi agad nabigyan ng tamang pansin. Kadalasan, huwag nyo expect na yung mismo pasyente pupunta sa doktor na mag-isa. So kung napansin nyo may nagbago, hikayatin nyo, samahan nyo. Ang, ang sumasama, kadalasan pa dyan, mga kaibigan na matalik. Hindi nga pang-pamilya eh. Usually, mga close friends na naintindihan sila. Kaya, malaking tulong yung tinatawag na dynamic. Family dynamic. Yung mismong ka, ka, nakapaligid sa yung pamilya mo, mga kaibigan mo, kasi sila mismo, ang tutulong sa iyo na samahan ka, dalin ka sa mga mga katulong sa inyo, mga professional. Okay? So, sana sundin niyo po itong mga payo ko at uh, ang hirap kasi pati ngayon mga sikat, may pera, mga naririnig niyo siguro mga K-pop, ang dami nagpakamatay. 'Di ba? Just recently, may isang sikat na Chinese na singer nagpakamatay din. All of this because of mental health problems. At hindi po to si Raulo ha, kasi karamihan ng iba sa inyo, ay nako, sira ni hata ulo niyan. Huwag niyo sabihin 'yan. Kasi ito ay mga kung meron heart problem, may liver problem, meron din tayo mental problem. At lahat yan, kung ginagamot niyo yung problema niyo sa puso, problema niyo sa baga, ginagamot din natin yung problema sa utak. Okay? So please, guide niyo po sila. At habang may panahon, kung nakita niyo yung mga nanay niyo na medyo nalulungkot, baka ito ang dahilan. So walang edad na pinipili. ba diba? So please, sundin niyo po yung mga sinabi ko. Dapat marunong kayo mag obserba sa mga kasama niyo sa bahay, mga kaibigan niyo, kung may nakita kayo nagbago, I guide niyo po sila. Sana nakatulong tong lecture na to. Ako po si Dr. Gary C, ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye.